Good morning, guys! Nagluluto ako ng breakfast sa mga kids. Ay, ito mga bata. Tingnan nyo. Asaya nila sa Google Home. Hey, Google. Where is place? Did you say hi, Google? 387 kilometers away. Is that right? Who's the captain of Port Power? Ollie Wines and Tom Jonas are the captains of Oh, we've got two. Hey, Google. What happened? Do it again. Do it again. Google. Hey, Google. Say hey, Google. What's the captain of Richmond? Trent Cotchin is the captain of the Richmond Football Club. Hey, Google. Hey, Google. What is that girlfriend's name? Sorry, I don't know about Google's relationship status. Hey, Google. Hey, Google, baby shark. Oh, she wants Baby Shark. Let's try. Google. Okay, let's try Baby Shark, Baba. Hey, Google. Play Baby Shark. Nag-steam ako ng spinach. Sobrang lalaking spinach para kay Dan. And then, eggs. Meron na tayong 4 doon na tapos. 2 para sa muffins ni Dan. And then, yung bacon natin. Meron pa. More pa dito. And then yung rice. Malapit na, malapit na. Wala munang fried rice para sa kids kasi wala tayong time na makaluto kagabi. Late na natin dumating. Plain rice na muna ngayon. Yan yung breakfast ni Dan. Ha? I won't put cheese on. Sige. Sorry, my love? I won't put cheese on, no cheese. No cheese? Good job. Put spinach instead of cheese. Don't go crazy with that salt. I think that's the salty one. Yan na yun, Himalayan. Kasi baka nasanay siya dun sa salt namin na ang dami ilalagay kasi hindi maalat. Inano ko yung advice mo. Char, ikaw na talaga pa spinach. Yung mga bata kumakain na, guys. Ayun si Holly. You dropped it? What they use going to use. Yeah, well, that's the plan. Ayan, ang Yeah, what was breakfast that? niya. 1:15. What are these for? Yeah, we're going to go. Sarap? Yammers? Ayusin mo yung spinach mo. Kain tayo, guys. Bacon at saka egg. Musta ang breakfast mo dyan? Tira-tira. Tira-tira ng mga bata. Ayan mo. Danny Boy kasi, nilabas yung mga ganyan. Mamaya na. Masisira na yan mamaya. No, listen. Okay? Listen. Si Danny Boy naguhugas ng plato. Thank you, my love. Aalis ang mga boys, guys. Sila na talaga ang aalis na naman. Magsha-shopping daw sila. Hindi nagpapaalam sa amin. Kaya nga, parang bigla na lang nagbihis. Sabi ko, saan ka pupunta? Uy! We're going to the shops. Where? We're going to buy Holly some presents. Oh, what? She's been so well behaved. Some Barbie dolls. Barbie toys niya. No, it's still on. I want the same shop what we did before. Nah, we haven't been to the shops Meyer. before. Alam niyo na mga shop sa Adelaide. Hey, Pitri. Hindi naman daw sila magtatagal. So, okay lang. Dito na lang kami ni Manay. Mag-ano kami. Hindi ko alam na gagawin natin. Magluto naman. Lutoy na. Oo nga, mabilis lang naman kasi yun. Magluto ka spaghetti mamaya. Rest na tayo mamaya. Chill na tayo. Magpaganda na tayo. Char. Alis. Oo nga, alis kami mamayang gabi. Gimmick kami.
Guys, nag-film kami sa ano ni Manay channel, 2 videos. 2 cute treats niya. Hala, hindi man lang natin in-explain. Nakapajamas talaga tayo, no? Oo, wala. Nakapajamas kami dun sa video niya. Ayan. Pero naka-makeup ng very, very light. Magluto tayo ng spaghetti para wala na tayong iisipin. Ito yung para sa mga bata. Kasi kami, aalis kami. Aalis kaming mga girls. Tapos yung mga bata at saka mga boys, maiiwan dito, guys. Ang mga boys, magpipizza sila. Tapos kami magpa-party-party. Char, party, hindi naman. Lalabas lang kami. Lutuan natin yung spaghetti yung mga bata para hindi na isipin ng mga boys kung ano yung kakainin ng mga bata. Tapos mamaya, initin na lang nila ba? Pang dinner to nila eh. Kasi umalis din sila, hindi pa sila bumabalik. Sabi nila 2 hours sila. Ano oras na ba? 2 hours na. Kasi 10:30. Alis sila. Makasalis daw? 12:30 na. Luto lang tayo ng spag, guys. Baba. Dito na yung mga boys. Mag-hide si Holly. Hide. Shh. Wow! Ano ba yan? Nag-hide. Wow! Looks like someone went to Hungry Jack's. Did you have lunch, boys? This is all lunch. Ah, this is it? What's in there? Fries and nuggets? Is that it? What did you get? What did you get? Did John buy something? Okay. Shopping ng camera si John para sa boat daw niya. The remote? In there, my love, in the cabinet. Matatapos ko lang mag-shower, guys. Tinito si Holly. Holly, where are you, Bob? Kanina pa siya katok ng katok doon. Kanina pa siya katok ng katok doon kasi papasok siya tapos hindi niya ma-open. What are you doing? That's for Mommy. Mommy will borrow that. Mag-film kami ni Manay ng Get Ready With Me so mag-robe kami. Char. Kasi mamaya na daw yung pa-outfit. Where's Mommy in the shower? She's still in the shower, Bob. We'll wait for her, okay? Uy, mayos ka dyan. Kanina pa talaga siya katok ng katok doon. Nasa shower ako. Careful, we don't... Guys, nakapag-makeup na ako. Nag-get ready with me kami ni Manay kanina eh. I-upload ko yun separately. Dito na si Tony. Ayan. Tsaka yung mga bata. Kasi malapit na magsimula yung laro. Showdown na yun ng crows at tsaka ng port. Dito na sila eh. Hi guys. Kayo na Hoy, talaga. nasan yung ano mo, guys? Kardashian Yung lashes mo. Wala akong nag-lashes ka sa baba. Hindi ako nag-vlog ko. Oo, dito ay. Alin, dito yung ginamit natin. Ito, Maganda yun. maganda. Maganda yan, pang waterproof. Asan kaya yung ano ko? Dito na si Baby V. Tingnan niyo, may flag. Baba, let me see. Wow. Baba. Ayun, tumakbo tuloy. Natakot kay Holly. Look at Neil's outfit. Hello. Hi. Good. Why? You got brainwashed. You got brainwashed by that guy. Jonah told him, if you're going for girls, go sleep with the leaves up. Hi, Dad. This is the Lila thing. How did he go? What did he say? Oy, nandito si Lila. Ganda ang outfit mo, Day. Magta-turtleneck Uy, din ang ako. ganda ng... Guys, ang gaganda ng mga outfitan. O, tingnan nyo. Gaganda ng mga outfitan. Kinakain bopis. Kinakain bopis. Share pa. Wala pa plato-plato. Tingnan nyo. Plastic nga, no? Full face makeup. Ayan na, mag-start na yung laro. Ayaw niyang kumain kasi yung lipstick niya. Iiwan na namin yung boys, guys. Simula na yung port at saka pro. So far, we're leading. So, sana tuloy-tuloy. Ayan, busy. Dito yung lahat ng mga bata at saka yung mga boys. Iwan dito. Kami, alis kami. Hindi ka na uwi. Hi, guys! Hi, guys! Welcome back to another Bye! Gigimik ang mga inda! Oh, diba? Tayo na talaga ang gigimik. Uy, anong address? Ay, Day, wag ka muna umano, Day, kasi merong hindi marunong mag-signal. Uy, wag din akong alis. Wala akong phone. Ay, Oh, sige. diba? I-off ko muna. Off mo muna to. Take 2 kami, take 2. Naka-live tayo, naka-ano na yan. Yes, naka-vlog yan. Naka-vlog yan. Si John, okay. Sorry, John. Sorry. Wala, okay. Okay, ulit. Hi, guys. Charot lang. Hi, guys. Naka-record ba tayo? Alis na kami. Yeah.
Guys. Uy, pwede pababa saglit? May kunin lang Of course, go. Anong kukunin mo? Yung wallet ko, guys. Walang pambayad pala tong isa. Guys, may balak siya magpalibre, guys. Ano yung yung bang, buti na lang naman defendi siya, guys, pero wala pa ng pambayad, guys. Guys, ako yung hindi nakabihis na. Naka-rugby ano ko. Hindi ka na pinuli kayo. Gusto ko yung bupis mo talaga. Oy, tulog, oh. Masarap talaga. Sarap nga. Promise, masarap yung bupis. Sarap ng bupis nila. Gusto ko yung mga Gusto ginagawa. mo kaibigan kita, dala mo ko bupis. Sige na. Sarap pe. Jo, wala ko sa ano, user-friendly ka talaga. Para ka lang iPhone ba? Uy, si ano, ano data kang Catherine? Magma. Mag-ano? Hindi ko alam. Uy, Mag-ano? Hindi nung na tayo magkikita na yan sa jacket Ano ba, na lintik dinner? na yan. Pati yung atay niya. o sige, dinner na lang sa bahay. Okay. Dinnerin na lang para makapag... Sige, that's good. Change location. Sige, bahay siya. Yung hindi pa tayo nakakaalis sa gala namin, guys. Meron pa kang susunod na. Dinner na lang sa bahay. Pag naman kami bukas muna yung date. Kasi ako, Naman talaga yung date na yan. Hindi pa pala si Jan. Oo, lagot nga eh. Hintay. Oh, wait. Si Manay yun dyan, si Manay. ang sagal-sagal kasi. Ang tagal-tagal kasi, ang ganda-ganda mo. Ang ganda mo naman Ang yun. ganda-ganda mo talaga. Sabi nga ni Jess sa kanila, pusa ka like? Pusa ka nga, sabi mo. Pusa? Pusa. Alam mo yan? May number siya ni Dano, just in case lock yung main door. Clinose ko yung ano. Nandun ba si ate? Nandun yung mga bata sa ano? Layas! Si ate, ano yun? Sabi ko na nga, ayaw pa naman ni ate sumama. Sabi ko, kailangan ko talaga si ate kasi feeling ko siya talaga magiging ano nito. Babysitter. Daycare yan siya. Fairness kay ate, ha? Hindi ko kasi sana isasama. May pagganap man sila, ano. So wala maganda sa mga bata. Sino ba? Sino? Ah, si ate. So pag mag-tilt ang See you later, guys. sakyanan, Guys, nandito na kami sa pub. Nga kasi ang daming tao kasi laro nga ngayon. Dito muna tayo sa labas. Sige. Tambay-tambay. Tambay-tambay muna. Hala, sige, outfit pa more. Pero tambay lang pala sa labas. Buti na lang naka-selfie. kasi gigil ang mga inday. Kaya nga, liwa ang liwanag pa ng gimmick. Ano na, umulan tayo dito. Dito na. Wala talaga tayo nakukuha dito. Hindi natin makita yung table. Tapos wala tayong matinong table. Hindi kasi kami nagpabook. Hindi din namin naisip. Wala, may cross pala. May ano pala. May paano ka dyan tayo ha? May paipit-ipit ka dyan. Gusto mo ba yung kakain muna tayo o mag-iinuman ka na? Hindi ko alam. Wow, naman sa inuman agad. Push mo yung inuman agad. Ano? Garado niya. Dito kami sa... Nag-photoshoot lang. Nag-photoshoot lang kami doon. Insert na ano ha? Insert mo yung mga pictures. Mga picture? Mag-montage Sige, send sa akin. Sige, Race, mag-montage. Hindi ako marunong na mga ganyan. Ano, magde-decide kami kung saan kami pupunta Kasi ang gulo, hindi namin ang alam. Race, kaya nga hindi ako nagdala ng bata para wala na ako i-seatbelt ba? Pero kung may anak kambal, i-seatbelt mo ako. Ang judoy. Nahirapan ka, Day? Your bag is on the way nga. Duh! Your bag is on the way. Yung That's ibang bag. why. Ah, your bag! Lisod. Oh my gosh, your bag is so big. Hindi ko na nga minention yun, guys. Minention mo Kim K, talaga. so big. Yung mga big bang. Gusto ko yung mga big. So ano daw kami, magkakaraoke daw kami. Ako na ang Wala akong mali kasi boses. naman. Wala ka boses. Wala akong Mali boses. yung basuka ng butas. Bakit kailangan? Kailangan sa'yo. Hindi naman to pagandahan ng boses, Manay. Magkaraoke lang naman tayo. Mag-singing lesson. Masyado ka. Hindi nga ako kumakanta. Mamaya na tayo magkaraoke, magle-lessons muna siya. Singing lessons. Wala akong alam dyan. Hoy, Hindi mo so na ano, maghahat pa tayo muna before mag... Yeah, pero kahit hindi naman tayo sige, mag-karaoke doon kahit yung magpatukar lang tayo tapos magsayaw rata. May pagkain ba sila doon? Kasi maggulo-gulo lang tayo doon. Sige na lang tayo. Sige lang tayo maghahat. Kasi Pero mamaya isang na lang. parkingan na lang. So saan yan? Asan yung mga parking lot na malapit dyan? Sa gilid-gilid rami nagpark. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakaano na Kasi ito si Lyra. Nasigbat ka na mo. Gilid Park. Guy, ano isi-search ko dito? Gilid-gilid. Ano yung search kay Illusion? Tapos sa may Illusion, maraming maraming mga parking. Bakit kasalanan ko yung park? Guys, ang dami naming ginawa doon. Mga isang oras na tayo doon, di ba? Bayad. Oo.
Gusto niyo pumunta tayo sa karaoke pero pa-picture lang din. Hindi lang tayo papasok. Libre na naman yun. Wala na naman bayad. Tumawag ka na, bestie? Hindi, sabi niya rin, ma-picture mo Anong na. sabi ni Riz? Kumpal. Nalisi ang I'm gonna call them now, guys. Okay, tawagan mo muna. Baka wala nang ano. Okay. Close pa man sila, dahil baka walang sasagot. Ano pangalan? Kay Illusion? Oh my gosh, I know na, Day. Ano? Sa gilid ng Pompal may masarap na maanghang na sabawan, parang hotpot din. Oh, sa sige. gilid ng Kay Illusion. Sige, so ano? Kay Illusion? Magtawag muna ako. Sige, tawag. Tawag mo na. Illusion ba yung tawag? Naalala mo na sila Number mga 9? bestie. Saan ka kumain yan? Nag-ano ka sa Instagram? Hello, good evening. Yes, do you have any Akala ko availability kausap for niya pa today? What? Okay, just for 5 people, please. Akala ko tayong kausap niya. Number 9, karaoke bar. Around probably like 6:30. Bakit If in case we're gonna eat first, can you do it 6:30 si Katrina. to 7? Like we not sure yet what time we're coming, so 7? yeah. Thank you. Okay, so Okay make na? it to 7 instead because we're just gonna eat. Ayun yung password. Wonderful, thank you. See you then. Kati, mag-ingat ka. Etong panakot ko sa'yo. Kapag nag-away tayo, ito po. Post ko ito, panakot. Airpot? Ano yung airpot? Airpot? Anong airpot? Airdrop. Anong airpot? Airpot mo, panakot ko ito sa airpot. Mga hotspot. Hotspot. Lintik. Ako na ito, Day. Airdrop? Airdrop. Airpot. Anong ginagawa mo, Sa airpot? Bluetooth dati. Thank you, Day. Ano? Yung parang ganyan parang mga pagkatanga din. Pindot. Ay, Kumpal faster. Sakit ang ulo wow, ko sa'yo. talaga. gabi. Wait pa ba? Tapos na. Sinave ko lang. Mag-edit muna ako ng Sinave, picture ko ng sinave ko mga- lang muna sa Yung ano. mga pakuha ni Kambal. Ang ganda. Ayun. Yung mga parang may parang ano may hugot Yung ganyan. Yung maganda, alam mo yung kuha ni, ni Lai? May ano siya, may... eye for photography. I already told her that. Guys, after ilang oras ng pagdadrive, nandito na kami sa city. Tapos na ako. Uy, bakit ka tumatakbo ng ganyan, Kati? Si Kati, Bakit siya ganun? Char. Kati! Ito na naman, sure kayo na ipa-follow nyo yan siya. Puro naman pala yung mga sinasabi niya. Pinahirapan niya Ang layo ng parking namin, guys. Yung heels namin naging flats na. Hindi niya tayo niyaya. Sabi niyo talaga sa akin, andyan na sa kanto, bestie. So sabi ko, dito na tayo maghanap. Magaling din niya siya. Kasalanan nila dalawa ay. 800 meters lalakarin namin. Power Ranger ako Wala, eh. tanga yung ano natin. Wala, naligaw na naman tayo. nag-work. Sige na. Can we work na to? Nandito na kami, guys. Kami na talaga ang layo na nilakad namin para lang pumunta dito sa number 9 karaoke. Pero meron daw siyang katabing restaurant na pwede daw dito kami kumain. Bakit close? Oo, malamig ni Lami yan? Hindi yan. Walang Filipino dito. Ayan, hotpot! Tara, sige tara! Matutuloy na talaga yung hotpot natin. Dito na kami, guys. Sila paalis na sila. Kuha sila ng pagkain. Ano? Ikaw na, ikaw para di padre di pamilya. Kukuha siya na sa kabilang table. may mga shrimp. Sabi niya, dito na lang tayo. May pagkain na eh. Diba? Kasi si Mami grabe ang paghihirap sa abroad. Noodles lang ulam natin, mami. Wala muna tayong tubig ngayon mga baby. Yan lang pagkain natin. Ano ba yan? Gulay? Hindi po siya naluto. Mami, ano to? Bakit? Ito yung pangalan ng restaurant? Ayaw pa? Yata siguro na. Ayan ba? Ano yan dahil? Lamang loob. Abala sila sa pagluluto. Siya po yung amo namin. Ano po ang ulam natin ngayon, mami? Anak, wag mag-vlog na mag-vlog. Na ha? Wow, luto na yan, mami. Pag yan hindi luto. Itong isa naglalaway na. Kanina pa daw siya naglalaway. Kumbal. Yung meat, ginagano na.
Bakit? Bakit? Eto, bakit yun ang ilagay dito? Wow naman, ang punong-puno ah. Kaya nga, maapaw na. Uy, sabi ng babae, dapat ubusin. Kung di nyo uubusin yan, may surcharge kayo. Yan, madami. Ang konti yan. Basta, kaya nga, hindi ako tumayo para hindi mo kumuha. Si Manay, kumuha niya na. Pero ako, tig-iisa tayo. Parang scallop ko. Hindi na yung nahanap ko na. Hindi ko pala. Ako kasi nakataas na dahil. Silang ini. Ano, sabihin ko lang. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you were no one. Tapos na kami kumain, guys. Dito naman tayo sa number 9 karaoke. Vlog po mo. Vlog is live. Ha? Dito na kami, guys. Sa loob. Ay, ang ganda nito! Tayo lang! Kaya nga, kanta na tayo. Wala na ba disco? Kaya nga. Disco mo yan. Kanta na tayo. Head, shoulders, knees, and toes. Knees, and toes. Baby shark, baby shark. Baba Black Sheep, Baba Black Sheep. Baba Black Sheep. Okay, lasing. Wala pa kaming inom. Hindi ako makakainom kasi driver pa more. Ay, pwede mag-order dyan? Yes. Yes. Pwede mag-order doon. Show. Kaya nga, ang laki. Pwede tayo dito lahat. Mag-party Kasama ba yung doon? mga boys. Next time. Okay na, okay lang. Ang gagawin nila dito? Kasi 5 kami, guys. Tapos $50 siya. So, tagti $10 lang. $10 lang. Tapos after 9 p.m., $80 na siya. Before 9 p.m., $50 lang. Per room na ha, per hour. Labas natin. Ang laki na. $20 tapos. Pero ano ha? Pero sa loob ang ganda niya. Kaya nga, tapos malaki. Gisha siya. Ang balat guys. Ang Japanese. Can't wait
Ilagay mo sa mag-vlog guys. Ay, kasi dapat pa ganito ang pag-video. Yung nakaharap Kaya iba mo ko dito. Ganun lang, kasi ilagay mo ito. Uy! Matilim pa din. Guys, tapos na kami dito. Hala, yung boses ko. Mga concert talaga sa Araneta. Thank you so much, Araneta! Oo, 2 hours. Libre yun lahat. Pasensya sa mga hindi nakarating. Ang daming tao kasi, guys. Pauwi na kami. Bestie. Sold out ang free na tickets. Sold out ang free na tickets. My gosh. Balik na lang kayo next week. Uy, nag 2 hours kami dito. Kami na talaga. My voice, Char. Toilet na muna tayo. Okay na kayo? Pagod na kayo? Isang galon yung inihi mo. Si Kati, ang dami niyang kanta na kinanta, guys. Siya yung pinakamalaking talent fee. Nag-work hard talaga sa Duperok. Ano ba? Ano yung vlog mo yun na off? Sabi ko na. No, hindi na. Na worth it. May iba palang tao. Ang ganda dito, guys. Tingnan niyo, oh. May pa... Ang glitter talaga. Oo nga, ang ganda. Ang glitter, ang ganda. Ang ganda nga. Sabi nga nila, ang ganda i-background si Tan video. Hello guys, welcome back to my channel. Uy, hindi ako lasing ha. Hindi ako uminom kasi hindi pwede. Alam, bilang nga. Guys, we're back in the car. Wala nang mga boses. Nakalimutan ko yung ano yung sa G7X ba ganyan. Hindi ko Walang red. Ako na. Kasi para talaga. Ayun, navigator natin si Ano, Cathy. si turn left. Feeling ko kapag na ano, one way to dito, diba? Turn left, pero One way right siya. Okay, sige. Sa ano ba? Sa amin ha? Oo, sa inyo tayo. Oh, wait, doon na. Sa inyo na? Oo, kasi si Neil, inuwi na niya na si Veronica. Alright. Ayan. Back on the road na kami. Track. Diba? Dito kami na nag-date ni Neil. Oo, nagbayad kami ng $200. Ay, ang mahal As sa in? date. Oo, lobster. Ay, hindi grabe. Tinawagan mo siya. Days kami ng dalawa. Tinawagan ko sana. Pinadala ko siya, sabi, papalitan Straight lang. tayo? Sinabi mo, Oo, straight. So, Hindi pa sinabi kasi tayo mo- friends naman ay. sinabi siya, papalitan na lang po ng friends na ipapadala. Naalala ko. Kung mahal, 200. Isang lobster? Ay, dahil. Oo, isa lang. Okay. Share kayo? Hindi, ano siya man ay, ano ba yun? Hindi siya lobster eh. Ano ba yun? Start sa M? Shrimp lang pala. M. Baramandi. Hindi. Maya-maya? $200 gurami. Fish ba yan? Hindi, Baramandi pala. Baramandi pa yan. Hindi kasi lobster. Ano ba iba? Ano ba? Yan lang may mahal. Sa M daw eh. Sa M? Ay, hindi nga yun. Maya. Maya-maya. Bird yun eh. Isda yun. Ano yun? Tatanga talaga ng mga inday. Hindi siya yabi. Ano? Ano siya? Seafood siya. Oo. Yabi nga. M siya, M. Sinabi niya lobster ba? Tapos hindi pala seafood. Yabi na pala yun ng lobster. Pero may ano siya. Yabis, maliliit. Ay, May sipit. May sipit. Masibe. Crabs. Ano daw? hito. May bigote. May sipit siya, may sipit. Wala nga. May sipit. Yabi nga. Oo, ang dindo ko. Ano ba talaga yan, Kat? Lobster na tapos may sipit. O, di yabi nga. Scorpion, may sipit. Oh, yung maps natin. Baka i-google yan kung ano yan. Buang yan yung maps natin. Ako sa inyo, oy. Saan? Straight? Wait lang. Straight. Left dyan, left. Left. Mauna na. Red light, oy. Ay, alam ko. Okay, binipilit ka nila mag-left, oy.
Hindi ako lasing, oy, buang. Ang layo pa rin, oy. Nasa kayo na kayo, iingay pa rin. Paano nasa kayo, pa rin kami? Uy, buang. Manok? Si Cathy kasi sabi niya, may nakita yung restaurant, ang mahal daw doon. Tapos yung kinain daw nila, lobster. Tapos ginawi niya, hindi daw, letter M daw nag-start. Ano kaya yun? Ay, kung ka naman dun, Oyster? M nga? Ang layo naman ng lobster tsaka ng oyster. Nag-iisip ako ng mga M eh. Na mga seafood. Mangga! Mangga! Maya nga yun. Hayop! Ano siya? Hayop siya? Hayop, lugar! Lugar, tao? Bagay? Seafood nga daw na M. Ano kaya seafood na M? Itatanong ko si Nin. Ay! Hindi natin malalaman yung sagot. Text ko sa inyo. Ano kaya yun? Parang ano. Uy, ang kas! Ano yan? Ano? Ewan ko sa'yo. Stop! Naka-red, oy! Ang sakit ang tiyan nyo! Right? Straight? Sabi Red ko kami! More con! Ay, pwede dito, Day. Ay, sige, ikaw na pa. Tatanong ka pa. Tanong ka pa, alam mo pala eh. Mackerel? Joke lang, hindi pala, Day. Hindi? Hindi pala. Oh, so, sige, dito ka na. Wala naman ka. Mamaya. Relax. Agoy, may tao. Di ba? Sabi ko pumunta ka na doon. Agoy. Meron kang kumpay? Okay na. Ang ganda ng Uber ko eh. Safe driver to eh. I always get her. Dito yon. Dito ka mag-get. Alam ko na pa uwi sa amin. Ay, hindi pala tayo uwi Hindi sa amin. sa amin. Ba't ka pupunta Okay lang, alam ko na. Ano na ka? Letter M? Munggo? $200. Magkano premium nito? May $20 per Magkano premium sa mga kages? Each kayo? Per meal? Parang ganun. Grabe ah. Parang siyang crayfish, pero... Ano eh? Pero hindi. Letter M siya. Munggo. May Manok? sure ka letter M ka? Baka gawa-gawa mo lang yung M. Maltesers. Maltese. Chocolate. Aso. Kumakahon. Maltese. Masarap siya. Kaya pala Ano? $200. Siya mamahal kaya ng ano. Mahal kaya yung aso na yan. Mahal talaga sa hirap ng pangalan nga eh. Yes, pa yun. Eh, Kalimutan ko na tuloy. Pero sigurado ka na M. sure ka Hindi ka na sigurado. Hindi na ako sigurado. Marinated lobster lang. Marinated. Ang pangalan eh. Marinated pala ka? Ay, ikaw talaga. Ginagago mo kami, Cathy, ha? Hindi kami lasing ka? Ginagago. na lobster. Margarine na. Mackerel pala yun. Mackerel lobster. Ah, hindi. Yung mackerel, hindi. Pinanganga yung bunga ng mackerel, inagay yung lobster. Habay? Nga. Wale. Wale! Yeah. M lagi daw. Wayang yabi. Pero may sipit daw eh. Kasi may yung yabi yung may sipit na parang lobster. Canadian Ano kaya lobster yung yan? M? Bagyan talaga. Pagsiyan, M. Baka maramandi. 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 Anda ko sa inyo doon. Day, Ano, hinahanap niyo sa Instagram? yung ano ko, Day, pauwi sa amin. Ano? Ang direction mo, Pero okay lang naman. Okay lang ba? Or, Mapapalayo tayo? mapapalayo. Oo. Road tayo doon. asan yan? Murray Bridge. Kat ano ka? Dito sa kabila day na ano, yung left na yan, imbis na right, kadi papunta sa... Hindi ako pwede mag-right. Nandito ako sa lane na to. Hindi, I mean, diretso ka pag dun. sa ano, sa ano na yan, sa hotel. Maglasing-lasing ka kaya? Nasa bahay na kami, guys. Sige. Maglasing-lasing ka, Manay. Oh, you're still awake. Look at Mommy. Mommy's drunk. Mommy's drunk.
Congratulations, my love. Thank you. I played really hard. Push mo yan. Did you have a few drinks, China? Did you have a few drinks? Yeah. How are you feeling? Galing ah. That's white, Zach. Hindi ako nakapag-vlog sa ganito. Sakit na. Ito na mga kasama ko. Wala pa kasama yung Wala siyang pakialam. tatawa ako. Parang hindi ka makakasabi na, kasi wala naman siyang reaction. Lapitan mo. Lapitan mo. Lag kita. I was drinking you. Just me. Not me. Oh my God, Catherine's wasted, but how are you? Not right. I'm going to cut. Okay, wala siyang pakialam sa'yo. Hindi mo nasabihan na yun. Pero wala siyang Wala ka. Gara ko rin yan. Yung kailagay niya dun sa gara. Yan, kamera mo yan. Dito na kami, guys. Wala ka. Yung ating drum. Bed. She's just playing. Really? She had like one glass of vodka or something. Yeah. She was waiting for John's reaction. John didn't care. Walang pakialam. How was the game? Well, really good. The house looks really clean. Good job. Thank you, babe. Linis ng We'll bahay. give it a vacuum before Did you? Did you clean, Zach? Did you help me to that? A bit of stuff around. Thank you. Thank you, boys.